So yun, good morning mga kapsat. Bali, pupunta kami sa kumpanyang pinagtatrabuhan ko. Bali, family day namin ngayon. Kasama ko si Mrs. Tapos ang kudyeng namin, yung baby namin. Hi ka na anak ko. Pat. Hi ka na. Saan ka pupunta? So yun guys, kita-kits doon. Papunta kami doon kasi magse-celebrate kami doon ng family day sa pinagtatrabahuan ko. So yun guys, kita-kits doon. Ang araw kong umuulan dito. Swerte po ninyo. Narinig po ninyo mga dasal. Okay, mga bata, okay ba tayo? Walang bata. Walang mga na bata. Mga bata, okay ba tayo? Opo, send mo. Okay, so dahan-dahan na po tayo tatayo. Pag sinabing dahan-dahan, maayos po. Para pumila po tayo dyan sa entrance natin. Makatuloy na po tayo. Maraming salamat po. Enjoy your day. Kung pinagpalak ka. Oo. Turok mo? Pagtatakad mo? Ay, tabi. Sige lahat. Ay lang. Hindi kayo papapasukin din. Nakapag-register na po. I-occupy muna natin yung Ipapacheck pa doon yung unahan kasi yung mga photo sa likod, kukunin po na yung photo sa basketball court sa lahat po. So i-occupy muna natin mga Wala pa to, ma'am. Meron na. Ay, ito yung mga kanila. para yung mga pagkakasama kasi panggaan mo ba? So meron po tayong Alik ka na anak. Hindi. so maaari po kayo dito kumuha ng pagkain. Yes sir, family day. Ano po, pag-iusap lang po sa mga kasama natin, i-occupy po natin yung dito ganda. Kasi kukunin po yan, yung may dito po mula sa likod po. Kukunin po yung pag-program natin. I-occupy po natin yung dito po dito po. Family day yun. Wow. Kapala niya na yung apakanak lang ko. Sige. Sad. Ikaw patang dito ko mag-invite. Ay, sige dito na. Lagi na kintak lang sa. Sige na dito na kami. Balik ka muna dito anak. Ah, sige na garo. Palapit na rin po kasi ng palapit yung oras, no? Ng pag-start ng ating Family Day celebration. Oh, saan ka na? Nandito sa mga kay Papa. Makita ko. Daddy, come on. Good morning po sa ating lahat. So, habang hindi pa po Dito ka sa plot lang. tuluyang nagbabasa, sana po natin yung discussion. Good morning po ulit. Okay, so, ako po, si Mary Jane Moral, or you can call me Jane, or pwede rin pong MJ. So, I am the senior hydrogeologist of FCF po. I've been working here for almost 14 years already. Dito ka kasi. Okay, to start with, welcome po dito sa FCF Mineral. Kung saan po nagtatrabaho ang ating mga mahal sa buhay. Mga tatay natin, mga nanay, mga kapatid. So, to start with, nandito po tayo ngayon sa admin area. So, nandito yung accommodations ng mga empleyado. We have the admin office at the back. Sa right po, dito sa side na to, nahandirito
katabi rito ang ating batching plant, crushing plant. So nagpo-produce po tayo ng sarili nating mga aggregates for construction. Nandito rin yung ating warehouse and yung laboratory for asay. Tingin po kayo sa kaliwa ninyo. Para magkaroon tayo ng area for offices sa taas. So through time, after few years, malalaki na po yung mga puno na dyan. So isa yan sa mga highlight project ni Environment Department natin. We rehabilitate any areas na nagagalaw. Sa bundok. As part also of our commitment to Tagasan mo. government. Punta kami sa bundok. So, sa taas po na, nandoon yung ating mga offices, the mining office, yung offices po ng rail and plus ang contractor natin, which is the Comex, and ang ating isa pang contractor, yung Global. Okay, so komportable naman po ba ang lahat? Pasensya na, hindi yung aircon ng ating sasakyan. So yan po ang ating mining office. At yung mataas po na yan ang ating workshop na lahat ng mga equipment. Yung po namin inayos lahat ng yan. Mobile workshop. Sa likod, natin yung offices ng local contractor and then yung Codex. Nandito na tayo. Hindi, punta ka tayo sa taas. Dito po sa kanan, dyan po naka-stockpile yung ating mga ginto. Yan yung may mga ginto po natin. So, hindi nyo siya makikita right then and there na ginto po siya. Kasi, ang characteristics po ng ating ginto ay nakapaloob siya sa loob sa mga lupa. Sa iba pong mga minahan, makikita nyo sa balik pa lang naka-expose na yung ginto, malalaki, mararami. Dito po, iba yung sitwasyon. Refractory gold kung tawagin po namin. So, kailangan natin siyang i-process talaga, tanggalin yung mga nakabalot bago natin makuha yung ating ginto. So, dyan po sa naka-stockpile lahat. Pero nakakategorize sa into 3 different grades. So, management ng medical grade groupings ng bawat isa. So, kung mga nasa kanan po, matatalaw po nito, nandun yung planta natin. Nandun yung planta. So, dun po, pinaprocess, mahabang process po, bago talaga natin makuha yung natin natin. Ang pakiusap lang po, pag bumaba tayo doon sa ating unit, pakihawakan po ang ating mga anak at huwag maglilikot. Kasi doon po sa area, may mga area kung tawagin namin ay elevator. Diretso slide na po kayo sa bangin kapag hindi po na pagtayan. So, yun to. Ito po yung Hindi mga ako pictures na nakaganito. makikita ninyo. Ito po yung mga before and after progress po ng ating mga rehabilitation areas. So, malaki-malaking improvement natin. Kinukuha yung ating mga dito. Nandito na po sa area na yan. So, we are divided into 5 stages. Stages 1 to 5. Currently, nasa stage 4 na po kami. So, ibig sabihin, lahat po ng ginto from stage 1 to stage 3 naubos na po. Because we started operation or getting gold since 2014 pa po. Ngayon, yung stage 1 to stage 2 po, nasa 100 meters ang galing niya from the surface, yung pinaka-original ground natin, 100 meters. Pero ngayon po, kung kayang masilip po, maya-maya, wala na po yung lalim na yun, yung butas na yun. Kasi tinabunan na ulit natin siya ng mga waste materials. Yung mga lupa na walang dito. Kasi
Bababa na. Kung wala, sige po. Kaya sa taas, dagdag natin yung ating mga information. Wala, dalawa sila pa. Maganda yung Dalawa kaya sila. po ba ang lahat? Dalawin na po. Lang may iba kami pa. Ala, dito tayo sa taas. So yung ating pagmimina, naka-bench muna na siya. So makikita niyo parang hagdan-hagdan. Para po, ayun, Lalaki. hindi po magkokonak yung mga walls. Dito. Kapag sobrang tarik po kasi isang diretso ko ito. lalaki. Kita mo? Ako, laki dito pa yung malaki. Kinokontak naman po namin sa may mga equipment sa may sinasip talaga. Ayun pa, oh. Yes, so iba po talaga. Hindi pa yung pag-lecture naman po namin. Yan ang malaki din yung malaki. So yan po yung isa sa mga anim na malalaking trucks po namin kung mapapansin niyo. We have daily drivers po sa mga equipment. Any kind of equipment po dito, may mga babae po kami order. And all of them dito lang nagpunan po itong pag-drive. From zero knowledge po, driving dito sila dito. Start po tayo sa mga high racks, mga light vehicles. Then paunti-unti, i-develop up po natin yung mga skills. Kaya after ni SCF, marami silang trabaho na pwede ko magkakasin dito. Mga ilang taon pa kaya ma'am bago maubos yung kita SCF dito? is until yung 2027. Okay. 10 years, 10.5 years ang mine life po talaga originally, pero dahil sa mga delays po and yung mga additional reserves natin, extend natin up to 20 years. Hopefully po, paunti-unting dagdag pa. Pero hindi naman siya, pinapakabit po naman ang nangyari natin. Pwede na silang magtayo pa ng ibang Meron naman po kami tinatarget ng ibang areas po. Parang yun yung goal niya. Pero ang ipupupo na dito. Ganun po siya. And very environment friendly dahil nga po organisms. Ang lahat ibang company dito po. Kung ano ang lifestyle po use na. Pero ang lahat
Bahay ka na, nakay ka na. Hi, andito na kami sa taas. Nakita ko po yung binabanggit ko na process plant, yun po siya. So marami pong tangke na nahandyan. So iba't ibang proseso. Pabili tayong gano'n. Opo, pang nakasahod si Papa sa YouTube. After po, natin mag-process dyan. Tapos natin yung Bahay ka na. natin. Doon naman Hi ka sa na. area na yun. Opo. So, to make sure po na stable at maganda ang kondisyon ng ating dam, minusay po siya based doon sa kung ano yung historical earthquake na experience po sa Vizcaya. So, more than that, yun yung design po. Okay. Insan! Insan! Insan, tingin dito! Insan! Papa nito, di ma... Insan! Tignan mo yung truck, oh, malaki. Naka-picture kayo. Dalawa kayo, nakapicture ka doon. Dalawa kayo ito na makapicture doon. Ng mga harmful na mga chemicals. So, dito po, kung may mga questions po tayo, pwede po tayong mag-raise. Pero kung wala naman, we hope na nag-check po ang lahat sa site. So, dyan po sa baba, nandiyan ang house sa
Kung ano po yung nakita, nag-off po ng previous namin mga games po. Totoo po. Malaking tulong po talaga kapag napupunta natin yung mga event. Kaya po si SDF open for my school.